Good morning everyone, welcome here to my channel. Today I will show you how I make the Bicol Express here in America. Yes, because me, I'm half Bicol and half Bisaya. I miss this food when I was in the Philippines, so this time gagawin ko siya. Since 5 years hindi ko na siya nakakain, so may mga available naman ng mga ingredients dito. So, ito, gagawin natin siya. Ang ating ingredients ay mayroon tayong tomato at saka onion. We have green chili pepper. Ito ang gagamitin natin. At may onion din dito. Napansin po ninyo, I use a lot of onion because onion is good for our body. And I have some pork ribs. And this is a coconut milk I use in the can. So, ang gagawin po natin ay gagawa tayo ng Bicol Express. Bicol Express ang ating gagawin ngayon. So, isusuti muna natin. Lulutuin muna natin ang atin. Pinaka main ingredients ay of course yung pork natin. It's already seasoned with salt, pepper, garlic powder, and I use also some powdered ginger. So, come on, samahan nyo ako sa aking pagluluto ng Bicol Express. So, pinagsama-sama natin yung ang ating mga spices. So, yan. Sinuti muna natin ang ating mga ingredients, pati ang ating pork ribs. So, now, tatakpan muna natin siya. And then, pag maluto siya, saka natin ilalagay ang sauteed bagoong and coconut milk. Make it sure fully cook po ang ating pork kasi very important po is fully cook ang ating meat. So guys, iyan na nga, nilagyan ko rin siya ng green beans. I put green beans, so it's additional, para pamparami ko siya. But anyway, it's already complete vegetable and protein. Guys, this is my bagoong. Tira ng aking ginawa ko to. Ayan guys. Nalagyan natin ng bagoong na. Kompleto ang ating pescados. Ang ating Bicol Express. Ayan guys. Kain kamay naman tayo ngayon. Nakakagutom. Ang taste niya is perfect na talaga. Hindi pa natin na ilalagay ang ating tawag dito, gata. Ilalagay ko na rin maya-maya. Talagang ang ating Bicol Express. Bicol Express. So, friends, nilagay ko na ang aking gata. Look at that. Look at that, friends. Nilagay ko na yung gata. Ang bango. Ang sarap. I'm sorry, nakakaberan ko yung aking face. And, alam niyo mga kapatid, ang pinakamasarap sa buhay gawin, sabi nga sa Bible, do it unto the Lord, whether you eat, you sleep, everything. Kahit kumakain tayo, do it unto the Lord. Ang pinakamasarap sa buhay na gawin natin ay kumain, mag-relax, enjoyin yung mga blessing na binibigay ni Lord. Habang ikaw ay nakakain ka pa, may appetite ka pa, kumain ka ng mga pagkain na favorite mo, na gusto mo, pumunta ka sa mga lugar na gusto mo.
Kasi dadating yung time na hindi mo na gustong, hindi mo na kayang makapunta doon. At kahit may pambili ka ng pagkain, wala ka ng appetite kumain. Kaya habang may appetite ka pang kumain, bumili ka ng pagkain na favorite mo na mai-enjoy mo siya. Kaya yun. Ako nai-enjoy ko yung pagluluto ko. Of course, syempre, pagkatapos lutuin, kainin. Mga ganitong pagkain na nakagislay ko, talagang namimiss ko to. Very savory and saucy. This is a coconut milk. So guys, luto na ang atin. Luto na ang atin Bicol Express. So guys, yan, luto na ang atin Bicol Express na may beans. Kain tayo. Bicol Express na may beans. So, thank you for watching, guys.